Good morning everyone! Welcome back to another vlog. It's the day 4 of our Singapore trip. So, ngayon pupunta tayo, parang gagawin namin to parang shopping day kung may pera tayo. And then, bibili lang tayo ng mga konting pasapasalubong lang. Kasi tonight, I will pack and then tomorrow, check out ko na dito sa hotel. So, iiwan na lang namin para makapasyal kami tomorrow. So, we're gonna go head out now. Guys, basta yung hair ko nalalabas kasi hindi na gumana yung hair blower. Hindi ko alam kung anong nangyari. Basta, and I edited a video this morning. Tapos, upload ko na lang siya mamayang gabi. Para sunod-sunod na yung mga vlogs ko na hindi ko pa na-upload. And then, masimulan na natin yung mga Singapore vlogs. Alam ko, excited na kayo. Yung dami nagme-message na excited na daw. Tsaka, mga nagre-reply sa mga Instagram stories ko. Thank you so much, guys, for participating in those stories. Ayan. Ito kami, guys, sa SingPost Center dito sa Paya Lebar Station ng MRT. Tsaka bus. Bibili kami ng, hindi, magtitingin lang, hindi bibili. Walang pera. Mahirap lang. Natitingin ako ng shoes ni lola ko. Kasi kung may mura na yung comfy para sa kanya, yun na yung bibilhin ko as pasalubong for her. Ito kami sa Skechers. Ayan. Bilhin kaya natin siya ng pink. Ganito lang ang gusto ni lola ko, yung mga slip-on. Yung black or brown. Yan, maganda din yan. May mga... Or... Sige, tingin tayo ng iba. Maganda to, pang duty. $49 na lang siya. Kinikwenta ko. Bawal daw mag-convert, sabi ni Mac. Ito din ang okay din to. Ay, kaso, balki siya. Mabigat. Ito, para siyang lace. Ay, ang gaan. Tingnan nga natin dyan sa kabila. Try natin. Sketch. Ay, shoot, mabigat. Penny. Mahal, sa Nike na lang kaya tayo para sa akin. Mabigat to na pang duty. Gusto ko yung parang air lang. Pero maganda siya. Velcro. Pwede din siyang pang forma-formahan, diba? Ito yung ayaw ko sa Skechers. Yung parang nafe-feel ko yung shape ng swelas niya. Yung pag-ganon niya. Ayan, Pero maganda siyang tingnan, pero medyo mas magaan pa rin to, syempre, yung Nike ko. Pero ito, parang hindi siya nabebend hindi siya kagaya niya, no? Kasi iba yung tela niya. Ito naman, guys, yung mga tigka $30. Instinct. Parang ganito din hilig ni lola ko, medyo malambot naman siya. Mga slippers. Or ito kaya. Bedazzled. Meron yung parang mga nabibili sa online. Birkenstock. Pero hindi naman to Birkenstock yun. Parang mga Marikina made. Parang ganun. Matigas. Matigas siya, best. Magkano naman? $30 din. Bili na lang ako sa Pinas. Siya pang weight ito. Ay, hindi. $15 na lang siya. Ayan. 15 na lang. Dito na tayo, guys, sa Little India. Dito nyo makikita yung mga colorful na mga bahay-bahay nila. Ganyan. Akala ko yung Little India, yung pag sa nakikita ko sa mga Instagram, ganun, yung buong street siya ng mga colorful na bahay. Yung parang sa Heritage Street natin sa Vegan. Pero hindi pala. Parang ilang bahay lang naman yun na colorful or ilang establishments lang naman siya na colorful. Baka meron din ganun. Dinahanap ko nga saan kaya yun? Yung mga parang lane na ganun. Ito na yung mga temple nila, guys. Kaso din na kami papasok kasi magtatanggal ka pa ng shoes. Tapos naka-shorts ako tsaka naka-crop top. Kailangan magsarong. Ayoko nang magsarong. But yeah, if you want to go inside, ganyan kadami yung tao. Iba-ibang lahi. Ganyan. Ito, guys, yung i-search nyo nga pag pupunta kayo sa temple na to. Ito yung Sri Veeramakaliamman Temple. Ayan. Meron naman sila mga ganun na nagkalat lang para makita nyo kung paano yung pumunta kahit wala kayong mga data. And then yung makikita nyo, guys,
Dito sa taas nila. Yan. Yun yung iconic na mga pictures na ganyan. Akala ko mapupuntahan mo talaga. Nasa taas pala yan. Yung pumasok na sa mga temple hassle. Kaya kapag pupunta kayo dito guys na gusto nyo pumasok sa mga temples para mapicturean nyo yung mga statues nila sa loob or ma-experience nyo kung paano yung mga ano nila, yung culture ba ng mga Indians. Please wear pants. Pwede mag-pants kayo or mag-skirt na below the knee. Ganun dapat. Kasi bawal yung naka-shorts. Ito guys, tong street naman na to, parang sa vegan. Yung pre-serve nila yung mga bintana nilang ganyan. Ito, ginawa na nilang mga stores yung mga yan. Hanggang doon. And nandun yung mga colorful na mga buildings or establishments. Dito kami galing kanina guys. Ito yung street naman na puro colorful yung mga bahay-bahay. Ganyan. Pero madaming tao. Mahirap mag-take ng pictures. Kasi yung iba talaga pinaperfect nila yung nila for Instagram nila. Top up ulit kami guys kasi paubos na yung $3 na lang siya. Though kaya pa naman to pero ayokong may mabitin kasi just in case na may maisip pa kaming puntahan. Kasi sabi ni Mac, pwede na to hanggang bukas na makapupunta na kami ng airport yung $3. Kasi point something lang naman ang binabawas kapag dun sa mga train, mga bus, ganun. Depende lang din sa layo. So parang tipid din. Kaya kapag pumunta kayo dito sa Singapore, kuha kayo ng EasyLink ninyo. Tapos magka-top up ulit kami ng 10. Kasi iwan ko lang din naman to sa kanya yung EasyLink. So okay na lang din. Yan guys, 2 and 10 na lang. 2.10 na lang yung niya. Tapos add value tayo, no? Add value. Cash. Insert. Please insert natin dito. Ayan. Tapos nakita na niya $10 yun. Okay. Okay, friendship. Okay, so may 12 pa tayo. Huwag na tayong magparesibo. We're here sa Chinatown, guys. Ang ganda! Parang nasa Binondo ka. Ito na guys yung mga madaming bilihan ng souvenirs dito sa Chinatown. Ayan. Itong buong linya na to guys, bilihan to ng mga souvenirs. Dipilhan natin si Dana ng magnet. Sige. Magnet. Sige. Hanap tayo. Yung keychain set nila guys, magkano? 18 pieces for $5. Yan lang, Ayan. rubber kasi siya. Rubber. Ito. Ay, nail 10. cutter naman. $10. Multi-purpose nail cutter. 10 for 6. $10 6 na Six na piraso. ganyan peraso. So, pag bibili kayo ng mga pangpasalubong ni guys, ito na lang kayo sa Chinatown kasi ito yung mas mura. According to this guy. Korean vegetarian. Ito naman yung kanilang street na puro kainan. Ayan, bongga. Hanap tayo ng mga kain. Saan tayo pupunta? Temple pa? May temple pa dyan? Ito na guys yung temple na papasukan natin. Buti na lang, malamig. Pero magbibigay ata sila ng sarong. Ay, may mga free na sarong. Ito guys yung mga sarong nila. Suotan mo na ako mga. Grabe naman sa pataasan. Pasok tayo, nakasarong. Let's be silent. Ang kislap ng kanilang temple guys, sobrang daming. Ano naman yung mga pagogo dyan. Grabe. Dami nilang ang pagrupo. Sorry. Hindi pwedeng mag-ingay dito kaya medyo inaanahan natin yung boses natin. Hinahinaan natin kasi may mga nag-worship din. Ito guys, may mga nag-worship or nagbabasa, parang something. Ito yung mga daing naman nila dito sa Chinatown. Ayan. Ay, na parang ano to?
Ano na nga ang pangalan nito? Gecko. Tuko. Yan, yung mga dried something nila. Ayan, ang laki ng mushroom. Dito tayo sa food street. Ayan, basahin nyo na lang. Ang hirap eh. Bili tayo ng food. Lunch na tayo guys. Meron kaming roasted chicken. Tapos ganyan lagi yung may gulay-gulay sila. Then soup. Tapos ano yung nakabalot de? Tapos ano to? Cheese prata. Ano yan para sa dessert? Okay. Yung ibang store dito guys, ganito lang yung pinagbabalutan oh. Tapos lalatan mo na lang siya sa table. Diyan ka nakakain. Ganun. Pang take out. Ito na rin. Diba? Kakaiba. Ito guys, dito sa loob, 36 for $10 din siya. So, dito na tayo. Metal naman tong mga to eh. Cute din. Ayan. Ito yung kay Merlion, 4 for $10. Mahilig kayo sa mga display. Sila mga ganyan, mga baso-baso, mga ganyan. 1 for $10 yung globe doon. Uy, 1 for 10? Ando lagayan ng toothpick. Di ba may mga ganito din sa Pilipinas yung natutupit-tuping ganyan? 6 for $10. Ito naman 3 for $10. Cute din. Sobrang dami dito guys. Ito yung mga salamin. Dami na rin chocolates dito guys. Andun banda yung mga Toblerones. Ganun ito, Cadbury, Dairy Milk, mga ganyan. Hershey's 2 for 15. Uy, mabigat siya. Ganito yung mga dala nito, Queen James na. Oh my gosh. Yan. Ganyan yung mga dala niya. Mga bags guys. 7 for $10. Doon naman yung medyo mas maganda. 4 for 10. Tapos may mga ganyan. Meron na yan sa Pilipinas. Yan 2 for $10. Guys, ito din, 6 for $10. O, ayan. Sakto nga talaga pang isang tao, isang ganito. Yung pasalubong mo, ganyan. Pasalubong ko yung mga kumuha ng ibang duties ko. Ito na guys yung mga magnet. 7 for $10. Okay na to? Or yung 10 for 10? 10 na lang para mas gusto. Ito na mas maganda, no? Okay. Meron din 10 for 10 pero parang hindi ko bet yung mga design. Yan. Cute. 1 for 10. Mabigat eh. Ikaw na lang pag dumating ka. Iwan ko yung pambayad dyan. Mabigat na kasi ito. Dala ko guys. Wala pa. Wala pa. Ito. Ganito oh. Ito man oh. Ganito. Yan. 3 for $10. So sana guys, oh kaso mabigat siya eh. Ano ba naman yan? Ba't mabigat kasi kayo? Ito naman is 1 for $14. Ganyan. Meron ding ibang kulay dyan. Pabili na ako guys ng ibang pasalubong. Pero yung pasalubong ko pa kay lola ko, yung dalawang lola ko tsaka sa lolo ko, eh wala pa. Anong gagawin natin? Pinagbilhan ko pala guys is the gift shop. Sobrang mura dyan. Dyan na lang kayo mamili. Bilhan natin ng duster si grandma. Kasi binigyan ako nun ng pocket money ko. Bili ako ng mga ganito guys kasi gusto ko meron akong isend back sa Philippines. Diba? Magkakolekta tayo ng ganito. 1 for 60. 1 for 60. 6 for $3. Dito kami sa Bugis guys. Bumili kami ng may inom. Ito $1 siya. Blueberry. Tas kay Mac grape naman. Madami din pala mga dito, yung mga souvenirs. But, mas mura doon sa Chinatown. Nga, tama. Tiyanggian pala dito sa may Bugis. So, kung try nyo din mag-tiyanggi dito. Yung mga binili namin guys na 36 for 10 na keychain, dito, 24 for $10 naman siya. Mas mura talaga doon sa Chinatown. Magandaan dito guys, parang Divisoria Mall, parang gano'n. Yung tiyanggian nila aircon din. Lahat kasi halos dito aircon. So parang maganda mag-shopping, hindi ka masyadong mangangarag kahit pagod na pagod ko nang naglalakad. Kasi dito guys, like work talaga lahat. As in,
Kailangan mo talagang maglakad kasi ang dami mong lalakarin. Susundan namin yung mga bata dito guys kasi nagpupuntahan daw niya yung favorite makeup shop niya. Dito kami. Oh, di ba nasundan namin sila? Mura nga. Mas. Ganyan oh. Yung mga tinda nila, mga mask nila buy 5 get 1 free. Hindi tayo? Mga Korean products din. Parang yung mga nasa Baguio. $2 Per piece. per piece. Guys, madami silang mga ano dito, mga shorts, mga ganyan. Ang dami. Madaming mabibili dito. Basta madami kang pera. Ay, naku. Ito sana, oh. Gusto ko to, white shorts. Guys, ang ganda nito, oh. No exchange, no try, no refund. Hindi pwedeng magsaya dito. Ang ganda, oh. Kaso hanging na naman. Kita tiyan na naman ako dito. Lalamigin yung tiyan natin. Yung benta dito guys, mga dresses, swimwears, ganun. Ito gusto ko, 1 for 15. Skirt, ganito yung nakita ko ang skirt ata ng babae kanina. Meron mga ganito dun sa atin. Kung magdi-Divisoria ka, mas mura pa rin sa Divisoria of course. Kasi dito, almost ganun. Mas mataas lang ng konti. Tsaka syempre mag-excess baggage na naman sa ano to? Beauty products na naman. Yun pa nang pinuntahan namin kanina guys na bentahan ng mga beauty products. Filipino yung nagbebenta doon. Kaya hindi ko alam kung legit yun eh. Kaya medyo inatrasan ko. May ding mga cute dito guys. Okay lang din. 3 for $5 yung mga mask nila. Okay naman yung mga mask. Kaso bili na lang ako sa ano, Etude House tsaka sa Innisfree kasi hindi lang din naman nalala yung price nila. $2 yung mga yun. Oh. Saktong $2. 1.9. 1 point something. So, parang same lang din. Yun na lang, mas sure pa ako na safe. Kasi syempre yung skin ko kasi more on, or bili na lang tayo ng mga ganito, mga tools, mga ganyan. May tools ba sila? Wala akong magustuhan na tools. Yun. Oh, may sili gel, Huda Beauty. Ay, may mga ano na to, mga to. Kung may mga sila, may mga benta sila ganyan. So, what do you expect? Parang baby kasi to eh. Bet ko to, palda na pink. O kaya yung denim na yun. Kasi dapat ganyan yung mga bibilin ko. Kaso hindi dumating nga, di ba? Dahil sa Shopee. Gusto ko to. Or rubber shoes na lang bilhin ko. What do you think? Rubber shoes na lang. Rubber shoes na lang daw bilhin natin, sabi ni Bossing. Bossing. Kasi dun sa Skechers, mura lang yung Skechers dito guys. Yun na lang yung bilhin ko. Pang duty ko. Kasi mas mabilis siya yung velcro lang, yung hindi na itinatali. Sa bilis na pang duty. So mukhang wala kaming mabibili dito sa Bukis guys. Kasi mostly sa mga prices ng mga skirt nila sa mga dress, ganun. 1 for $12, 2 for $20, 1 for 15. Ganun yung mga prices nila. So, ganon, para alam nyo kung magkano yung pricing dito. Wala akong, lang magustuhan. Yung ano na lang, shoes ko na lang, rubber shoes ko na lang yung bibilhin ko sa Skechers. Yung 1 for $5 na pinakita ko guys, binalikan ko yun. Gusto ko sana kasi wala akong size. So, wala tayong nabili dito sa Bugis Skechers guys. Kung kailan ano. Sige, dito muna tayo. Punta na lang tayo dun sa mall. Tapos punta tayo mamaya doon sa may Skechers, no? Yun na lang yung bibilin ko yung susana. Uwi na tayo. Pagod na ako. Nangaras na. 4 PM na. Punta na tayo kasi mag-i-empake pa ako eh. Dito tayo guys sa Cotton On. We'll try to look for something. Mga dress sana or shorts, ganun. Ganda guys yung ano tag price nila oh. Kasi may ano, may peso na din siya, ganun. Maganda, Malaysian ringgit 59. Guys, merong sale ang Cotton On, $10 and under. Itong mga to, tig $2 lang sila oh. Babongga. Tapos ito 5 lang siya. Ayan. Tapos yung kasama ko pagod na. De. Pagod ka na. Tapos yung mga glasses nila guys, mga $3 na lang. Ito yung mga sale. Guys, wala mag-sale dito guys. Itong mga to, nakuha ko na lang siya ng $2. Ang original price niya is parang 599 peso. Parang mga $15. Mga ganon.
Or $12 ang isa. O, di ba parang, ano na, $2 na lang siya. Na-realize ko guys, wala pala akong binili para sa sarili ko. Kaya bumili din ako ng isang ganito para may bag din ako para sa akin. Mga undies nila, okay na ako, wala na akong bibilhin. Okay na. Ito lang. Okay na? Namang problema na ako. Namang problema na ako guys, paano ako excess baggage na ito. Or hindi na magkakasya sa luggage ko. Dapat mag-iwan tayo ng pambayad ng excess baggage na. Last na, ano na lang, free na lang. Tapos, yung rubber shoes na, tama na. Sale din yung Havaianas nila, guys. Ay, kung nandito lang yung mga kapatid ko. Hindi kasi ako nagchichinelas ng ganyan, eh. Ito yung mga binibili natin ng mga, ano, guys, mga mask. 1.90 ang isa. So, kuha tayo ng mga something. So, nakalagay pala dito guys kung anong type yung manta ito. Ampule, water type, tapos emulsion type, ganyan. So, kung ano, collagen, may kinuha naman na tayo. Tingin na lang tayo ng iba pa. Mura lang 1.90. Ay, andito pala yung Innisfree. Hinihila ako ng mga mask brand. Wait lang. $2 each. Tapos, buy 5, 3, receive 3 free. So, kumuha tayo ng 5. Yan, kumuha tayo ng 5. Ang hirap naman ng buhay. Ang dami kong dala. Saglit. Pipila tayo. Sa Etude House, tsaka sa Innisfree, guys, tatanungin ka nila kung member ka. Kasi papamember ka nila. Pero sa Etude House lang yung talagang pinagpamember ako kasi meron daw free gift. Pero yun lang naman, wala ka nang mabayaran. May free, may free gifts and then pati sa Innisfree. Sa Innisfree plus 5 mask yung 3 mask, no? Yung 5 mask kapag kumuha ka ng 5 mask. Food court tayo, coffee shop tayo, guys. Yan, ito mga gusto kong pagkain. Parang salad bar ba yan? Paano ba to? 6 pieces with noodle rice. With lamian, o yan. Ramyan? Ramyan siguro yan. Ito yung parang food court nila dito, guys. Indian food, Japanese cuisine, ito, Western. Pag guys yung mamimili ka ata nang imimix mo sa pagkain mo. Ayan ang dami nilang ganyan. Pang hot pot. Ganyan. Kaya ito yung mamimili. Walang laksa. Dinner time na guys. Ang binili ko para sa akin, binili ni Mac para sa akin is laksa. Tatry ko siya. And then sa kanya naman western. Ano yan sa'yo din? Lamb. Ha? Lamb steak. Lamb steak. Yan. So siya. And bago tayo kumain, mag hand sanitizer muna tayo. Courtesy of Sis Tressie. Hey guys, we are back in the hotel and yeah, we are so tired. Akala mo daming binili Ay, nako. Pero, gagawa na lang ako guys ng haul kasi yung binili ko yan. And then, ito. Ouch. And then, ito. Alam, may excess baggage ko. Tapos, ito. From Cotton On. Innisfree. Tapos, Etude. Ito guys, yung kanilang free, may mga free sample na ganyan. So, ano ba to? Airy Finish. Oh, SPF 50. Mga serum, BB cream. Maganda to pang travel pala. Para hindi na tayo magdala. Ito, mga to. So, yun lang guys, yung vlog natin for today. Doon kayo pwedeng mag-shop if you're looking for a place where you can shop. I recommend Chinatown for the souvenirs and yung mga pasalubong, ganun. Sa Bugis, so lang. Kapag, doon kasi sa Chinatown, walang masyadong damit. So, kung gusto nyo naman damit, doon kayo sa Bugis. Mga damit, mga pants, shorts, dresses, ganun. Parang, Divisoria 168 Mall, parang ganun. And then, saan tayo nag-shop nung last mahal? Nitong mga shoes. Paya-Lebar Station sa may Sing Post Center. Ayun. Bale, lalagay ko na lang lahat ng
information down below as much as I can. May message ko na lang to kapag nakalimutan ko. But yeah. And if you haven't subscribed to this channel yet, please do subscribe and like this video. And follow me on my Instagram and on my Facebook. The name is Joy of Mia. And I'll talk to you guys on my next one. Bye! Mwah! Nagpabili na ako kay Mac ng ano guys, ng dinner kasi ayoko nang lumabas. So yan yung binili niya oh. Ha! Anong tong pangalan nito? Nasi Limak. Ito, nasi goreng. Yan. Ito yung kakainan mo, papel-papel na. Nakakatuwa. Sige, kain na tayo. Listen to my heartbeat.